Okay, so anyway, if medyo saba, just focus lang sa discussion. So, isod kayo mag-adjust. Especially pag open space gud yung balay, okay? So, isod kami tag quiet place. Okay. So, let's continue our discussion. Socialization is the process by which norms, rules, and expectations are learned and internalized. So, socialization isa siya sa may dakong impact na when it comes to our gender. Dako siya og impact ang socialization because of different influences. So, diri nato ma-learn ang ato ang role as men or as women, no? Daghang taog ma-observe sa atong environment na somehow may epekto siya sa ato ang gender. Like for example, um, there are sometimes, no, like for example, sa family, ang iyang environment more on babae. Tapos sa family, isa lang ka lalaki ang anak. Sometimes, ang katong lalaki nga anak, only male, no, maano gid siya, may tendency na maging gay. So, that's because of this, kumbaga, mo na ang sometimes contribution siya sa socialization. No? So, process by which social norms, roles, and expectations are learned and internalized. In our environment, we have norms. Karang ginatawag na itong norms. So, we have formal and informal norms. Formal norms are those written rules. Ang informal norms, mao to tong mga unwritten nga rules. Like for example, sa Plaza General, wala may nakasulat dito nga bawal maghubo. Pero gitend ba nato nga maghubo sa Plaza General? So wala, because kabalutan nga mali. Sige na siya. And we also have roles. No, same dito sa ato ang example. We have this tawagan ni influences from our environment. So dito na to ang, for example, as a child, dito na to ma-observe nga ay ang lalaki di ay kay ngani ang dapat niyang actions, ay nga ni dapat ang isa ka lalaki, ay nga ni dapat ang isa ka babae. So that is true socialization. Nga ay ang lalaki dapat matikas, dapat gahi og lihok. Pero kung ikaw gani as lalaki nga nag-grow ka sa social sa isa ka environment kung asa imuhang ma-socialize kay more on babae, expected ka nga somehow nagid kay maano dito, najud kay kumbaga ma-influence ka. So nga na siya. Gender socialization is the process by which norms and expectations in relation to gender are learned by men and women and men. Okay? Process by which norms and expectation. So, when we socialize with other genders, especially sa, for example, school, so dito na to ma-learn na ay ano ni siya, karang lalaki nga student. So, ang expectation na kusgan, ang lalaki nga all boys, magkakot og bangko, nga na. So, nga na, di ba, ang ato ang ginabuhat.
Boys pagkakot sa damog bangko, girls panglimpyo, panilhig. Sing ana. So, that's because mo to ang expectation nato sa ating anak nga gender, no? Like hugaw ang kwarto kababae nimong tao. So that's because we are expecting na women must be kumbaga clean. Kabalo mang limpyo, kabalo may ngana, manghipos. So that is through gender socialization. And of course, in our environment, we have again natay mga norms, written or unwritten. So kari sila nga mga norms, isa ni sila sa kumbaga mag-set og standards on how a person should act. Like for example, nag-ingon dito nga diri maglinya ang babae, diri maglinya og mga lalaki. Tapos naglinya ka sa mga babae. 'Di ba? Isungugon din ka la bayot. Laing ani nga na. So that's because wala ka nag-conform sa norm. Wala ka nag-follow sa norm. So through dito maano nimo, ma-learn nimo nga ay dito dayo dapat ko sa pikas. No, pero grabe pa nang nga ng tao na. Okay. Next we have gender stereotype. Okay. So gender stereotype is isa ni siya sa pinaka-common nato nga ma-face as individual. Halos tanan guro ta nakaagi og gender stereotyping. A form of prejudgment, bias, or limitation given to a roles and expectation of males and females. Mingon ta og gender stereotype. Kumbaga mura siya og prejudgment. Di siya murag prejudgment kit siya. Like for example, have you ever tried nga especially mga taga-Jensen, nakatry mo nga ang driver sa tricycle ngayon yung gisakyan is babae. So I tried it for how many times? 5 times yata. So na yung mga pasahero nga mag-ask, "Uy, ngano ikaw may namasada day? Di mong bana." Di is kay ngano lalaki lang ba day ang kabalo mag-drive og motor? Lalaki lang ba day ang kabalo pwede mamasada? So nga na siya. We do prejudgment. Kaya man nila. Next we have biases. No? Like for example, like sa mga gibuhat sa mga employers before, di ba wala sila nag-hire og mga female workers because kung mabuntis na manggoy karang gitawag nato og maternity leave. So bisag naka-leave sila na sila ginasahod or depende sa conditions. So nga na siya, we do ibang po is do biases. Next is the limitations. Ginalimit mo ang role sa isa ka tao. Kung kesyo babae siya or kesyo lalaki siya. So nga na. Gender involves differentiation attributed by given culture to women and men in the following aspects. Gender stereotype in social roles. Kumbaga, role na to as men and women. So, men provides financially for the family. So, mao ni ang expectation, mao ni ang stereotyping. That's why na mga tawagan ni babae nga kung magtrabaho gani para sa ilang family like mama,
no, gina-question dayon sila, gina-question sila, "Uy nganong asa tay mong bana?" Kasi nga na. Kay because ang nakasanayan nato, lalaki ang naga-provide for the family. Work as manager, construction builders, engineers. So, sa kadalasan manager, lalaki gud ang atong gina-expect. But nowadays, nanay mga babae nga managers, na mga babae nga engineers, no? Next is portrayed as leader. Maybe this is caused by our tradition before nga ang babae walay karapatan para kumbaga mag-lead because tig-follow lang sila. Kumbaga portrayed as followers lang sila. But time came, no, leaders na pud sila. Ano na pud sila? Nanapod sila karapatan politically. Na. So, expectation for women takes care of the house and children. So, expectation nato pag babae naras balay, bantay bata, bantay balay. No, mag-alaga sa mga anak, magluto, maglimpyo balay, laba. Works as nurse, teacher, and secretary. So, kadalasan man gyud nato makita kay nurse na babae, teacher babae, na secretary babae. But nowadays, nanapoy babae nga, nanapoy lalaki nga nurse, nanapoy lalaki nga teacher, nanapoy secretary nga lalaki. No, kay sa una man gud pag especially mga Pinoy, very judgmental. Pag teacher ang lalaki, isipon dayon bayot, no? So nga na siya. Gender stereotype in capacities. Kumbaga, mao ni ang stereotyping when it comes to social roles. Diri na pud sa kapasidad. So, for men, expected sila, no, gina-view sila as good in math and science. Expect yun na siya. Kumbaga, ginaasahan gid siya nga ang lalaki maayo sa math and science. No? But nowadays, there are also nanapoy mga babae nga good in math and science. Mga uban engineers, scientists, physically strong. No. Kay ang mo gud siya is masculine. When we say masculine, medyo physically and emotionally strong. Firm decision makers. So pag lalaki gani, firm decision makers na sila. So that is stereotyping. Because napoy mga lalaki nga dili pod makakaya og magbuhat og firm decisions. No. So for women, good in arts and less intellectual pursuits. So ang stereotyping pod sa women when it comes to capacity, medyo less in intellect. So ilag ka hurt kay lang man ni based on study man ni. So kung dili ka less in intellectual capacity, then ayog ka hurt. So physically weaker and fragile. Pero nowadays, remember Heidelin Diaz, no, gold medalist in weightlift. So nga na siya. Wishy-washy or fickle-minded in decision making. Kumbaga, pa-change, dili siya firm na siya i-change in mind when it comes to decision making. In my opinion, maybe ingani ato ang na-conclude because of our tungod sa ato ang tawag ani tradition before, kung asa ang women walay karapatan mag-eskwela, so therefore expect nato nga lalaki gud ang bright sa math ug sa science. Okay, physically weaker because wala man sila karapatan, no,
oppressed ang women before, no? Then namang gud gitawag nga feminism. We have different in history natay mga feminist movements kung asa giparaglaban nila ilang mga karapatan. That's why nanay mga changes. Okay? Then we have stereotypes in traits and characteristics. So, men are active, aloof, aggressive, independent, and brave. And for women, passive, loving, peaceful, dependent, and fearful. Okay, mo ni ang mga traits and characteristics. Areas of socialization. So, we have different areas of socialization. Mo ni sila ang common, no? Kumbaga, every areas natay makuha nga influences, no? Like for example, family, church, mass media, school. So sa family, mo ni ato ang since mo net siya ato ang microsystem. So according to Ruth Hartley, we have 4 processes involved in gender socialization. Number 1, manipulation. Means that people handle girls and boys different as infants. So, mutuo ba ta? People handle girls and boys differently as infants. No, pag babae ug lalaki pag ani ang infant, na changes in kumbaga the way we handle. Like for example, pag lalaki ang bata, giitsa-itsa. No, itsa-itsa, padagan-daganon. Pag babae, baby, tulog-tulog, bawal itsa-itsa. Nga na siya. Mother tends to use more physical stimulation on male infants and more verbal stimulation on female. Like, boy babies are tossed in the air. No, pero ako bisag babae akong pagumangkon giitsa-itsagin ako sa una. Gilabyog-labyog. Okay. Girl babies get more delicate handling. Because our expectation sila, women are fragile. No, women are fragile. Next we have canalization. So, from the word canalization, kumbaga mura siyang kanal. We direct the water sa kung asa na to nga direction dapat siya padulong. Means that people direct children's attention to gender appropriate objects. Like for example, pag babae, Barbie nga objects or more on feminine object. Pero pag lalaki, more on pusil-pusil, tarak-tarak, no? Pag magdula gani ang lalaki o Barbie, alam na ang expectation. Okay? So, sa family na siya. Next, we have verbal appellation. So, telling children what they are and what they expected of them. Like for example, brave boy, pretty girl. Boys don't cry. Girls don't hate playmates. Kumbaga, nagagamit ta og mga words nga kumbaga naga-describe sa isa ka gender. Like for example, brave boy, isog nga lalaki. No? Pretty girl, gwapa nga bata. Gwapa nga babae. Tingnan na. So, boys don't cry. Mga lalaki wag gahilak. So, mahilom pod ang bata. Kaya adlok masungugan. Okay. Next is activity exposure. So, diri ta relate halos. So, loy kayong babae.
familiarizing children to their gender appropriate task. So, ang babae gina ano ni mama nga magtrabaho og involvement sa trabaho sa balay na maglungag, maghugas plato, manilhig, maglaba. Tapos ang lalaki dula-dula lang ana dula-dula lang. So activity exposure. So again, number 1, manipulation. Kumbaga, ang atoang actions nga ginabuhat or ginapakita sa atoang children. Next, canalization. Katong mga objects like toys, pusil-pusil, Barbie. Sige na. Next, we have words, verbal appellation. Mga words nga atong pag-describe sa ilang gender. Then we have activity exposure, mga trabaho, hugas plato, nga na. Next area, church. So gender roles in Christianity vary considerably today as they have during last 2 millennia. This is especially true with regards to marriage and ministry. So when it comes to church, isa ni siya sa medyo sakit, no? When a man acts like a woman, no, or in feminine way, so sadly ma-judge gid siya for not acting the appropriate based on his or her gender role. Like ang babae, especially sa ibang religion, ang babae dapat taas dili magpaputulog buhok, no, like UPC. And sa iba pod kinanglan ang babae very conservative, dili showy sa iyang body parts like in Islam, no. So we have different expectations, no. Daghan kayo og when it comes to religion. So isa po ni siya sa kumbaga mag-shape sa imuhang or magkuan sa imuhang gender. Isa siya sa magkuan sa imuhang gender role. Like babae ba ka, kung lalaki ka. So isa ni siya sa medyo strict nga area. Okay? Especially when it is against the faith. Next is mass media, internet, television, radio, newspaper, magazines, sa mga movies ba. So, like for example, nowadays more on feminine ang mga feminine or feminist ang ato ang millennia. So natay mga superhero nga babae, si Captain bisang kinsa na siya, para mga captain nga mga babae, no, natay Black Widow, natay Diana. That is true mass media nga ay ang babae day karon dili lang dili fragile, dili less intellect. So inga na, di ba, ato ang expectations nowadays because we are trying to change it, especially gender stereotyping, no. Ay ang mga lalaki day karon kay ngani nga napoy mga lalaki nga coward, no. Ay nay mga lalaki nga bright, mga doctors. Okay, so mass media is isa sa area nga may dakong impact when it comes to gender and development. Kay like for example, when we
isa sa ano man gyud karon is nagyapon ng gender stereotyping. So karon makita nato ang mga superhero na nga ginapakita sa movies kay mga babae kadalasan. So di ba, pag-abot sa young generation, murag maiba na ang ilahang mindset. No, maiba na ang ilahang mindset. Maiba pod ang mindset or ang view sa tao. Depende sa kung paano nato gina-view. For example, sa movies. Kung ang ato ang gina-view dira is ang kanindot lang gyud sa ano, not the message of the story. So that's useless. No. So nga na siya. Television, so nanatay different ano, like teledramas ba, newspapers, like nabalita si Heidelin Diaz nakadaog og gold medalist sa weightlifting. So nga na siya, isa siya sa dako og impact. Okay? Media sexualization of young female celebrity, nanana. So yan na. 6 stereotypes in kids program. So isa pod ni katong princess. No, pang babae kayo tapos kung ang lalaki mo tan-aw, syempre kung bata ka wa man kay pakialam aning ano. Pero dako bitaw siya og impact. Like mag princess na pod ka. So di ba? Ay more on naka-focus magandang story diri sa mga princesses. Okay? Next we have school. So isa pod sa pinakadakong area or kumbaga murag 1/4 sa atong life nagyud ta diri sa school. No, pila na siya ka years. No? So, isa po ni siya school ang na dakong role when it comes to gender and development. Because siya man ang kumbaga, siya ang naga-teach sa tao. Like, ay nga nimuhang role as sa lalaki. Boys, mag-arrange og bangko, maghakwat og bangko. Girls, manglimpyo sa room. Boys, pamisbis mo rito. Nga na, sa mga tanom. So, classroom management and instructional materials. Okay. So, instructional language. So, we use appropriate terms like his or her kung babae or lalaki, man or woman kung babae or lalaki. So, the use of so medyo sabag yun. We use, especially nowadays, ginatudluan ta paano maiwasan ang stereotyping sa paggamit natong words like in grammar. Diba, that is true. Paano nato i-address ang isa ka tao based sa iyang gender. So, therefore, si school is isa gid siya sa may pinakadakong role when it comes to gender and development. No? Classroom management, mag-assign ka og mga works for men, for women, seating arrangement, so nga na. No? Instructional materials, textbook, direct teaching materials, peripheral teaching materials. We also have gender fair education, gender equality in classroom. So like for example, gender free education. Wait lang. So sa classroom di man gyud maiwasan nga nay babae, nay lalaki. No, like for example, ang imuhang topic is about sex education or reproductive system. Tapos mag-topic ka about male reproductive system. Diba isa siya sa topic nga medyo iba, maraglain siya sa iban nga gender or ibang nga sex. Pero we are open, that is an eye opener man good. No.
That is a form of eye-opener. Okay, gender-free education, language, 'di ba? Sometimes madungog na to sa tong teacher langga, anak. So that's because they are being careful about their words. Pero ang lisod lang gyud i-address sa school, especially pag tomboy or bayot ang imuhang or gay, no? Ang imuhang student is paano nimo siya i-address? No, pag ka, medyo confused ka. Mag-ano gyud ka, ma'am or sir. Na but we actually use the appropriate one. Bisag pa ka, bisag feminine kay ka og physical characteristics. No. Dapat ma-address gyapon ka as sir. Bisan pag chuy na kay ka, gwapo na kay ka, ma-address gyapon ka as ma'am. So dapat no hurt feelings ta dira. Okay? So that's why some teachers they use kumbaga gender-free languages like gang, langga, anak, no? Instructional materials also have instructional materials nga kumbaga ginaiwasan nato ang gender stereotyping or fair nga pag-treat sa gender. DepEd core message or messages on gender fair education or GAD program, shared parenting, shared home management, shared decision making. So more on teamwork, no? So wala tay ginapaboran kung babae ba magdesisyon or lalaki. Kasi nga naka-importante or nga nakadako ang role ni school. More on kumbaga daw kay taog dapat ma-learn sa school when it comes to gender and development. Dili lang magvary sa babae ang mag-decide, o boys kamo decide, o girls kamo decide. No? That's why ta sa school na mag-work in group. Dili babae tanan, dili lalaki pod tanan. So because paningkamutan nato nga maging fair. Okay? So shared home management. 'Di ba pag sayo sa buntag pag nata sa school, especially high school or elementary, tanan gyud ta nag-assign tag cleaners, no? Pantay na siya para maiwasan nato ang biases. No, like isa mo ka group mix sure babae ug lalaki. So pareha mo manilig, pareha mo magdilig sa mga tanom, mag floor walk, so pantay. Then we have shared parenting. So a type of parenting nga kumbaga dili lang siya in favor for males. Ilang pud siya in favor for females. No. Nga nakadako pud ang role sa teacher. No, because we treat our teachers as second parents sa school. No? So therefore, or that's why siya ba? Kumbaga ang role ni teacher as teacher, no, dako kay siya ginagampanan when it comes to gender and development, because siya man ang magpakita kung what is right or wrong, no, how to act based on your gender. So isa na siya. Okay, so I think let's diri lang sa ta for now. So we will continue this next meeting. Okay, good afternoon or good noon everyone.